Uy, alam mo, sandali. Yes. Kasi si Sweet, di ba? Kasama ni Zian. Ayaw mag-nightlife. Oh, hindi talaga siya ma-nightlife. Ay, bongga. Nahulog ba na? Happy ako for you. Bongga, at least behave. Nahulog naman ako ate. Why? Di ba bongga yun? Ganda. Ano pa salubong niya sa'yo? Pabango. Which scent? Ito. Yeah. Ano ngayon? Ano ito? Hindi ko alam. Fruity something na flowery. Ano nga yung name? Text ko ulit. Nasa bag mo, no? Halika na, kunin natin. Uy, tingnan wag! natin. Why? Okay. Ano? Fruity and... Hindi, alam ko, wait. Bluebell? May ganun eh. Chenilin and chenilin. Lime basil mandarin? Ay, hindi. Mandarin lime basil something? No, fruity. Ang daming flavor nun, ate. Vetiver? Ay, hindi. Orange blossom? Hindi ko alam. Pear? May pear, di Ay, ba? hindi. Ano na? Later. Oh, check mo. Pero sweet naman. Dahil alam niya, mahilig ka doon. Hindi nakita niya. Hindi ko alam sa kanya. Tapos dinala niya kami ng snow near Paano? Oh! Paano sa ice chest? Kasi sa... Anong tawag doon? Banff. Banff. B-A-N-F-F. Oh. May nagbebenta ng snow na pwede iuwi. Paano mo uuwi? Ang cute! Paano? Nung nag-uwi siya ng snow. Paano nga niya inuwi? Naka-ano? Naka-seal, tapos lalagyan ng tubig. Tapos maliit lang siya, ganyan lang siya kalaki. Pag lalagyan ng tubig, pwede na ilagay sa planggana. Tapos, madaming snow na? Madami ng snow! Naliligo na si Rain sa snow. Ice talaga? Hindi siya ice. Yung snow... Hindi ko ma-explain. Hindi snow. Parang maliliit na mga particles na sobrang liit na lumalaki, dumadami. Pero hindi Nilalagyan ng snow. water. Hindi ice. Hindi ice, pero parang mukhang may... snow. Oh, cute. Yung take-home snow, yung nakasulat sa That's paper. why I like him. Kasi he's good to your family. Importante talaga yun. Bongga. Cute yung... Ay, So, naliligo aliw. na si Rin. Tapos, dalawang planggana na ng snow. Talaga, aliw. Ang cute nun. Yung nga yung ano, Yes. masaya daw eh. Kasi daw sa Canada, excited sila talaga. Mga artista? Oo. And Yes, di ba very appreciative sila. Saan nga? Toronto kayo? Yes. Sobrang warm. Kaya yun, nagkwento din siya. Ang bait na ng mga tao. Gusto daw talaga makakita ng artista.